Hi guys! Welcome back to our channel. So ako lang muna, si Daddy Cheese. Yeah! Punta ko ng papunta sa FT. To try ko yung kanilang eyelash extension. Nagulat siya. Hindi, may nakita kasi kami kanina. Galing kami doon. May nakita kami naka-promo. Soft opening yan. Soft opening na. So, ita-try ko magpa-eyelash extensions. Sabi nila sa mga friends ko, pag naliligo daw hindi siya pwedeng ganun, no? Hindi ba daw siya pwedeng scrub? Kasi mapafall siguro. Makatatanggal siguro yung dikit ng mga eyelashes. Update ko kayo later. Bye! Nagawa na po ako. Ito, ano na tong pair na to, no? Yung 800 pesos nyo. Okay, sige, yan na lang po. Ganda ng store. Dito na lang yung bag ko sa side. Okay. Hello guys. So, nandito na ako ngayon sa Lash Salon. They're going to start my eyelashes na. Actually, ate, first time ko ito magpapa-eyelash. Ayan. Hi guys, just an update for today. Ayan, nakauwi na ako galing sa pagpapa-eyelash extension ko. Actually, natapos ako ng around 4 p.m. Tumakbo yung procedure ng about 45 minutes to 1 hour. And then galing ng Fairview, Terraces, pumunta ako ng school dahil sinundo ko pa si Thea. And then, inantay namin si Kuya sa sa basketball training niya. Ngayon na lang ako nakapag-update sa inyo. It's already 9:15 na ng gabi. Dahil pag uwi ko dito, inisip ko kung mag-film na ba ako or maglalaba muna ako. So, inisip ko, maglaba muna at the same time. Tinuruan ko pa si Thea dun sa mga subjects niya. Ayan. Ito na yung finished product. Ayan na siya. Nakikita niyo ba to? Ayan o, parang nakagano na siya. Natutuwa ako or masaya ako actually sa gawa nila kasi hindi siya obvious na naka-eyelash extension ka. Unlike dun sa mga nakikita ko na para kang a-attend ng pageant or what. So, ito, ang ginamit pala dito is, ano nga ba yun? Human hair. Ayan, tatlo yung available na eyelash extension na gagamitin nila sa'yo. So, ang choices mo, they have classic, and then mink, and aura. Sa classic, ang gagamitin nila is synthetic, and then for mink and aura, human hair. Nung una, na nag-inquire ako, supposedly dapat ang pipiliin ko yung classic. Kaso sabi ni ate, hindi daw bagay, nabudol lang ata ako, hindi daw bagay sa mata ko yung classic. So, pinili ko si mink, pangalawa yon. And then, yun yung klase ng hair na gagamitin nila sa extension mo. Tapos, merong choices doon kung gaano kahaba ba yun or gaano siya naka-curl.
They have natural, peachy, and fabulous. Marami pang option. Ang pinili ko is yung pangalawa, si fabulous. Si natural kasi, yun pala yung strands na ilalagay nila sa eyelash mo. Sa eyelashes mo. So, si natural, tag 100 pieces. Nung tinanong ko, kala ko tag 100. Yung pala, hahatiin nila yung 100 pieces na yun by 2 sa dalawa, which is 50-50. Sabi ni ate, sobrang onti daw yun. Hindi siya mahahalata sa mata ko dahil manipis na yung eyelashes ko dahil naubos kaka-curl. Ayan, so ang pinili ko is yung peachy, which is 150 pieces, tag 75. Yan, tag 75. Ayan. In fairness naman kay ate na humandle nung procedure, ang gaan ng ang gaan ng kamay niya. Hindi ko naramdaman na basta masarap sa pakiramdam, nakatulog nga ako eh. Feeling ko nakanganga ako habang nilalagay niya yung mga hairs sa mata ko. Tapos, medyo patapos na yun, nagkwento-kwento siya na 2 years siyang may experience sa Dubai ng pag-eyelash extension, pag-embroidery. Not sure kung embroidery or yung tattoo. And then manicure, pedicure. Kaya nakakatuwa na magaling din yung humandle nung procedure. By the way, makikita nyo to sa Fairview, Terraces. Hindi ko alam kung nabanggit ko kanina. Sa may 3rd or 4th floor. Pangalan ng salon is, salon ba tawag dun? Tapos ang pangalan nun is Lash Salon. Kaka-open lang nila last December 2019. Pag nagpunta kayo, hindi ko natanong kung hanggang kailan yung promo, pero they have 20% off sa i-avail nyo. Feeling ko lahat naman ng nila doon. 20% off. Ayan. Tapos, dito pala guys, pag nagpa-eyelash extension kayo, 12 hours siyang bawal mabasa. Tapos, may mga bagay din kayong kailangan i-avoid, which is yung pagmamaskara. If nasanay kayo magmaskara, hindi na kayo pwedeng magmaskara. Bawal na rin kayong gumamit ng curler. Hindi na rin siya pwedeng i-curl kasi pwedeng pag curler na siya, maputol yung original na eyelashes, yung natural talaga na eyelashes mo. Bawal ka na rin daw. Actually, pag naliligo, not really sure, pero may mga ka-office mate kasi ako na nagpa-eyelash extension na rin. According to them, bawal mo siyang i-scrub ng soap. Oo. Feeling ko okay lang naman na hindi mo siya i-scrub ng soap kasi wala ka namang nilalagay eh. So, okay lang. Bawal mo na siyang i-scrub ng soap. And then, bawal mo rin siyang i-rub. Tapos, kusa daw yan malalaglag. Hindi mo siya pwedeng kutkutin or tanggalin. Baka mamaya maubos yung original hair mo. So, yan lang naman yung mga sinabi sa akin ni ate. Actually, hindi niya lang sabi sa akin. Ang sinabi niya lang sa akin, bawal ako maligo for 12 hours. The rest is sinerch ko na. Kasi baka mamaya, hindi, pwede ako maligo ng 12 hours. Sabi na tayo, what? Bawal ko pala siyang basain for 12 hours. So, tomorrow morning ko na siya babasain. Naghilamos na lang ako. Tapos, nagkilay kasi harap ko sa inyo. Ayan lang. So, yan yung finished product. Ano pa bang mga sasabihin ko? Ayun, first time kong magpaganito. Just to, experience. Yeah. Ayun lang. Tapos, ayun pala. Sabi ni ate, kasi nakita ko doon may retouch. Ang retouch nila is around 150 pesos. Sabi ko, ate, mas okay bang magpa-retouch? Sabi niya, hindi niya daw i-recommend yung pagre-retouch kasi pangit na daw. Parang patsi-patsi. So, mas maganda daw kung mauubos na talaga yung nilagay nila sa'yo na extension. Tapos, saka ka na lang ulit magpagawa ng panibago. So, ayun lang guys. Hopefully, makatulong sa inyo tong video na to. This is very affordable at the same time quality. Tapos, safe na rin. Hindi naman sa inaano ko yung sa mga labas. Pero mas maganda ng, kasi mata yan eh, mas maganda ng maingat. So, yun lamang guys. By the way, don't forget to like and subscribe dito sa aming YouTube channel. Always hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo if we have our new video. Yan lamang guys. Thank you for watching. Bye!